Sabi ng tama na eh! Wala. Di ba nagbibiro ka lang? Wala. Ano ginamit ng biktima ang karumal na pagpapakay sa ngayon ako, si Nomer Corporal, at ito si Lamban. Sabi ng tama na eh! Sinakal hanggang sa mamatay Daniela. at inilibing sa isang bakanting lote. Ito ang kalunos-lunos na sinapit ng 18 anyos na dalagita mula sa Tabaco City, Albay. Sino ang salarin at paano sinapit ng biktima ang mapait na kabatayan? Samahan niyo akong muli patungo sa paglutas sa kasong ito at ating bibigyang hustisya ang biktima. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lamban. Bago pa man madiskubre ang katawan ng biktima, ay 2 araw nang pinaghahanap ng 50 anyos na si Nanay Nelia ng Barangay Santo Cristo ang kanyang 18 anyos na anak na si Daniela. Kwento ni Nanay Nelia sa lambat, hapon ng ika-20 ng Hunyo, nang magpaalam umano sa kanya si Daniela na pupunta sa Barangay Pawa kasama ang kanyang nobyo. Hanggang sa kumagat na ang dilim, ay hindi pa umuwi si Daniela. Hindi na rin daw ito sumasagot sa kanyang mga tawag. Kaya naman dahil sa lubos na pag-aalala ni Nanay Nelia, ay nagpasya na siyang pumunta sa Barangay Pawa. Demo niya ko pag upang musipin. Chat ko naman, sabi ko, ay naka mo, Daniela. Pero ang kutob ko talaga, kaiba niya talagang niya, pida niya. Kaya iyo masanso paaram sa kuya. Nay, labas lang po ako saglit. Saan ka na naman ba pupunta? Punta lang po ako dun sa Barangay Pawa. Kasama ko naman po si Ron. Ay, naku, gabi na. Kasama mo na naman yan si Ron. Sige na po, punta na po ako ha. Naku, ang batang ito talaga. Oh, nasa na? Kasalita pa ako. Talaga itong batang to, oh. Nagpasama na rin siya sa Barangay Tanon upang puntahan ang sinasabing bahay ng tiwi ng nobyo ni Daniela kung saan sila magkikita. Ngunit pagdating sa lugar ay bigo silang makita ang kanyang anak maging ang sinasabing nobyo nito. Wala naman po kaming nahiling dumagang pag may pasiring may duman. Nang po namin, sabi ko sa kanila, o sige mami, kayo po pinahintulutan ng pumasok. Pinaikot po sila dyan, tsaka tiningnan nila sa mga paligid-paligid. Wala naman po nakita ng time na yon. Samantala, habang papauwi na si Nanay Nelia, ay nakasalubong nito ang nobyo ng kanyang anak. Ngunit mariing itinanggi nito na kasama niya si Daniela. Asa ka na ba? Hindi ko na alam ang gagawin ko, anak. Saan ka na? Diyos ko, naman ako makita ang anak ko. Oh, Ron! Nasaan tita. na si Daniela? Ha? Hindi ko po alam. Kakalabas ko nga lang po ng gym eh. Tsaka matagal na kami hiwalay ng anak niyo. Alam ko, nagsisinungaling ka. Ilabas mo ng anak ko, please. Ron naman. Tita, pasensya na po talaga pero hindi ko po talaga alam. Ron! Ilabas mo anak ko! Daniela, nasaan ka na? Ron! Dahil niya da kaiba ang aki ko. Blinak niya na da sa cellphone, sa messenger. Sabi ko, di ka niya ako magputik na. Demo ka ibang aki ko ka. Iyon paaram sa kuya na maano sa inyo, maiba, madamang ka mo sa pawa. Kaya naman humingi na si Nanay Nelia ng tulong sa Tabaco City Police Station. Hanggang sa nito lamang ika-22 ng Hunyo, ay kusang sumuko sa kapulisan ang nobyo ni Daniela na si alias Ron, 20 anyos at kabarangay ng biktima.
Dito ay inamin nito sa pulisya na siya ang nasa likod ng pagpatay sa biktima. Itinuro rin ito kung saan niya inilibing si Daniela. Agad naman na pumunta ang otoridad sa lugar kung saan positibong na-recover ang katawan ng biktima na nasa state of decomposition na. Aamin na po ako. Hindi na po kaya ng konsensya ko, sir. Ako po talagang pumatay kay Daniela. Bakit mo pinatay ang biktima? Hindi ko po sinasadya. Meron lang po kaming hindi pagkakaunawaan kaya nagawa ko yun. Maaari mo bang ituro sa amin kung nasaan ang biktima? Opo. Nilibing sa pagkakas malapit sa kubo ng tito ko. 30 meters away from Bahay Kubo. Doon kasi sila una nagkaroon ng argument sa Bahay Kubo. Then, yun po, nung paghukay ng aming kapulisan, ng aming personnel, with the help also ng ating barangay tanods doon sa barangay Pawa, positive po. Ito po yung kanyang girlfriend. Ayon sa salaysay ng suspect sa PNP, nung araw nang mangyari ang krimen, Bakit mo ay nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo ng biktima. Una umanong nanakit ang biktima, ket nandilim ang kanyang paningin, ket nagawa niyang sakalin ang biktima hanggang sa lagutan ito ng hininga. Daniela, di ba nagbibiro ka lang? Daniela! Oh, babe. Akala ko hindi ka na makakarating eh. Sobrang namiss kita. Ano ba? Alam mo, buntis ako. Okay lang yan. Sabi nga buntis ako eh. Eh, ano naman? Di ko naman anak yan eh. Kasama mo talagang tao. Alam mo, ginawa natin to parehas, tapos itatanggi mo? Wala kang kwenta. Napaka-irresponsable mong ama! Hindi, tama na! Sabi ko lang! Hindi na. Sabi ng tama na eh! Hindi ako ang ama yan! Hindi ako ang ama yan! Daniela? Daniela? Di ba nagbibiro ka lang? Daniela! Daniela, gumising ka! Daniela! Daniela, gumising ka! Daniela! Daniela, hindi ko sinasadya, Daniela! Daniela! Gumising ka! Daniela! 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 Heated argument na humantong sa pisikalan, na nagsakalan po sila. Kasi based sa salaysay kasi ng suspect is una siyang sinakal. However, that is the statement of the suspect na nag-fight back siya, sinakal niya rin itong si girlfriend niya, yung biktima, na humantong po sa pagkamatay. Sinubukan sana makapasok sa compound na ito kung saan sa loob nangyari ang karumal-dumal na pagpatay, ngunit wala kaming naabutan na tao. Mapapansin rin sa lugar na merong distansya ang mga kabayan kaya't posibleng walang nakakita o nakarinig ng mangyari ang krimen.
Sinubukan ng lambat team na kunan ng payag si alias Ron, ngunit tumanggi na itong humarap sa aming kamera. Ayos pala dito, boy. Ang ganda dito. Oo, ang ganda. Dito tayo, tambay tayo. Sige, sige. Dami pa nito, oh. Oo. Grabe. Ganda pala dito sa, sa lugar na to. Oo. Ganda ng view. Sa susunod, pupunta ulit ako dito. Kasi Oo, maganda napakaganda. kasi dito yung place. Tsaka ang sarap. Meron. Ganyan ko nakatingin sa'yo. Contrast kaya ka? Yagi, parang hindi naman. Pero in fairness, cute siya. Pwede mo na. Sige na. Wait lang, Alam. Hi! Ako nga pala si Ron. Ang kulit kasi ng tropa ko eh. Daniela, taga Santo Cristo ka din? Oo, kabarangay. Pwede ba kitang ma-add sa Facebook? Wala, baka may GF ka ng kuya ha. Kuya talaga? Mukha ba akong may girlfriend? Sa mukha akong to? Pangit ko kaya? Ako hindi naman, pogi mo kaya. Pogi. Ikaw dyan yung maganda. Pero sabi mo, pogi ako. Sabi ko rin maganda ka. So, ibig sabihin ba nun, we are meant to be? Sus, bolero! No, sige, mauuna na ako. Hinanap na kasi ako ng nanay ko. Nandiyan na yung FB ko ha. Sige. Daniela! Daniela! Accept mo ako, Ayos! Nakuha ko yung FB niya, boy! Sabi ko naman sa'yo, crush ka nun. Ayos, ayos. Ganda pare. Smart. Hello, babe. Hello, babe. Happy Mansari. Happy Mansari, babe. May gagawin ka ba ngayon? Gusto mo lumabas tayo? Sure, sure. Para sa'yo. Sige, kita tayo mamaya. See ya! Thank you, babe, sa pagmamahal, ha? Wala yun. Siyempre, girlfriend kita. Pagkatapos ba nito, uuwi ka na ba? Hindi pa naman. Bakit? May pupuntahan ba tayong iba? Sakto, ipapakilala kita sa tito ko dun sa Barangay Pawa. Okay. Nagpaalam naman ako kay nanay. Okay, tara. Tara, tara. Wait lang, babe. Asan ba talaga yung tito mo? Baka umalis lang. Hintayin lang natin saglit. Mas mabuti pa. Doon na muna tayo sa kubo. Tara. Babe, mahal mo ba ako? Siyempre naman, boyfriend kita, di ba? Total mansari naman natin. Baka pwedeng Anong mag-ano? Alam mo na, yung ginagawa ng mag-asawa. Di pa ako ready, Ron. Alam mo naman na... Malay mo, mabuntis ako. Alam mo naman, magka-college pa ako, di ba? Akong bahala. Papanagutan naman kita eh. Bibo, masiyahin, at puno ng pangarap sa buhay.
Ganito kung ilarawan ni Nanay Nelly ang kanyang anak na si Daniela. Katunayan ay magkokolehiyo na sana ito ngayong pasukan. Ngunit sa isang iglap, nagbago ang ihip ng hangin. Ang masiyahing anak, sa mga larawan na lang pala niya, masisilayan. Dami nga ni anting kukulog. Tapos, yun sana mangyari. Bata niya 18 pa sana. Pakading mo libo. Mawara tulo sa muya. Nairak man ako. Dahil sige ko na sa bagang hibi. Pag nahiling ko ang mga niya, video niya, mga TikTok niya, sige ko sa nang hibi. Samantala, ayon kay Nanay Nelia, bago mawala ang kanyang anak, ay umamin ito sa kanya na 3 buwan na umano itong nagdadalang tao at ang itinuturong ama ay walang iba kundi si Aliestron. Anak, magsabi ka nga sa akin ng totoo. Maling ko na eh. Buntis ka ba? Opo. Anak ng... Sinong ama niyan? Si Ron po. Gusto kong makausap ang lalaking yan, ha? Ay, naku, yan ang sinasabi ko sa'yo, anak. Ano ba yan ginagawa mo sa buhay mo? Kulang po, tanamalisyahan ko baga na na dakol ang tulak tapos garos nagbago so kandagan niya. Pinaamin ko man talaga po. Inamin niya man. Naniniwala naman ang tiyay ng biktima na si Jessica na posibleng ang pagdadalang tao ni Daniela ang dahilan ng pagpatay ng suspect. Dahil ayaw umanong akuin ng suspect na sa kanya ang dinadalang bata ng kanyang pamangkin. Buntis ako. Ron, Oh, Daniela. Ron, buntis ako. Ha? Sigurado ka ba? Ito, tingnan mo. Positive. Anong gagawin ko? Anong gagawin natin? Teka nga. Sigurado ka bang sa akin yan? Naririnig mo bang sarili mo? Eh, sa'yo ko lang naman binigay ang sarili ko. Eh, malay ko ba kung meron kang iba? Gago. Maging ang mga kaklase at kaibigan ni Daniela ay nabigla at hindi matanggap ang pagkawala nito. Samantala, agad namang sinampa ng kasong pagpatay ang suspect. Sa kabila nito, hustisya ang sigaw ng naiwang pamilya ni Daniela. Napakawalang hiya mo. Sa totoo lang, hindi ka tunay na lalaki. Sana mabulok ka sa kulungan. Ako sayang mahal na Diyos. Kung ano man ang ginibo niya sa aki ko. Iyo man lang ang tinaram ko sa iyo. Justisya ang maano sa iyo. Naging mapait man ang sinapit ni Daniela sa kamay ng taong pinagkatiwalaan niya ng kanyang pagmamahal, ay mas pinili pa rin ito na sumama rito sa pag-aakalang magkakaayos pa silang dalawa. Ngunit yun na pala ang araw na wawakasan ang kanyang buhay. Magsilbing aral sana ang kwentong ito para sa lahat, lalo na sa mga kabataan na huwag padalos-dalos at huwag maging mapusok sa pag-ibig dahil darating din yan sa tamang panahon. Hindi masama ang umibig, bagkus bigyan ito ng limitasyon at gawing inspirasyon sa pagtupad ng iyong mga pangarap. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat.